Yung ikaw yung bakal demo, ikaw na pasala ko price. Bakal ka na. May nalugos ako mo na. Oh, tas mo. Oh.
Ano kayo
Yeah, pwede pa magpa-wifi. This one lang kuya. Nahulog?
Long. Bo! De! Ang muna ka sa pakunta. Para buha. Ah. Dapat siguro yun. Ngay, cumi kayo ni Binagay, apa siguro yung ngay. Kasi dapat yung pamigdi. Ano mo na? Ano mo na? Ano? Siguro ko yung mga yun. Ano? Woo! Hey! Ano? Ay! Sino ba? Taka! Ayos ka! Wala pa pala buha ha? Hindi! Bawa kung karawan mo ha? Jok mga ngay. Eh! Parang hayop ka ano ka nga.
Yoy! Juro mo na, makatingahan. Balik na ako na eh. Ako sumunod ko rin yun. Why? Baka mabot yan. Ano? Ano? Iunog ko sa naman na alam ko mga iunog ko. Para nung siya kana ta, matang niya. Dili ko daro mo ulog ko. Sorry, ulog ko kana. Kasi ko ulog ko kana. Sigurado, sigurado mga hindi. Nagtiwala, nagtiwala. Nagtiwala. Tula na ba? Sindo? Sindo?
Kumakain ka na nga ni. Sarado na nga. Bato ba sa budiga? Kumakain ka na. Kung baka kumain. Ika na yung mabalong mainit.
Dili mo nga pala akong taka. Ano? Ano? Natubunta ka. Dili nga. Natubunta ka mo nga. Kaya.
Sure kita din eh. Ika. Uy, fine. Binira ko nga eh. Ito sa Laylaw. Yaman nga nang YouTube kan? YouTube. Ikaw nga na wifi, di mo ako pang YouTube. Wait, oh, tikitahan yung YouTube. Yaman nga na. Bawal iba ko man yung phone, di pa niya ini. Ako nagalit din ka. Di pa niya kan ini. Isa ko ilaw, hindi. Ako nagalit. Wala, Leicester City. Mabot yung Leicester City. Diba, ituon mo. So, kunta ka lang. Araw ka ng posisyon. Posisyon nga ito. Diba? Araw mo. Lugad ko, yung pupuri. Lugad ko. Kumari nga, araw ka nito. Lugad gani pa niyo. Pero ka man ay kumanta. Hindi ka nawar na. Bueno. Ako na bahala nga ni. Tignan ko nga ni. Teka man. Wag. Magkapot din nung ngayon kung mag-stable ko nito. Tara. Yung ani. So, yun eh. Pwede ko matagdag ako. Matagdag ako. Matagdag ako. Ako yung mag-alaga ng ayog. Nandiyan, nagkakape ako kayo pa ini. Nandiyan, nandiyan.
Dua sa nakaya. Tugod si dua. Dua ay buhay. Kung tulog yan. Sige, sabihin mo pa nga. Sabihin mo. Adjust ko. Ako nga naman. Ako nga match pre. Ito. Pre. Utang ibang ano.
Puro ka lang kaya ka. Ano, tulog ka tayo. Hindi lang mabalik yan ha. Alangan. Balik ka. Gago. Ay, ano ito, gago? Eh, nagdukot kayo sa ano yung sinagang. Kanin kami yung sinagang. May limita na yun.
Lalo,
Eh,
Eh,
Yung ayos ko. Eh,
Le, ano na? Ano na? Ha? Hoy! Le! Le! Nako, baw! Iya, baw!
Usan ko.
may kasabay kita ang bukod pilat. Pilat. Ano istorya ang mundo. Oh, yeah.
bagaan oras.
Ayaw.
kanan.
Si Jusa, budak si Jusa. Jusa niya. Labas siya po nga.
So, ano kung may naman po natin basa naman?
Ano ba kayo yelo? Ito nga, Rigby.
Remember pagka ay
24. Okay, boy. 55. Alat mo lang. May ano ka? May ano ka sa ticket? May palit? Kulang ko 20, tama. 35 lang. Ah, pwede ba ako? Pwede ba ako? Pwede ba ako? Oh, may mo sa pagkakaba mo? Sa pagkakaba? Ayan mo? Opo. Sal.
Partisan. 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 Sige lang, nagsisaw. Partisan. Partisan. Saan? Partisan. All. Partisan. All. Partisan. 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 Ano kaya? Pag nakakando kayo. Partisan. Partisan. So, ano?
boy. Partisan. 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 Ha? Partisan. Partisan. Dua kay Dari. Ano na? Partisan. Ano? Partisan. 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 Ano mang garagang buhay? Partisan. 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 Ano yung kaya? Ang tadua na. Man, maaga. Kuma. Kuma din kuma. Pili magkakahoy. Ba, may totoo ano ito? Porpo, may totoo-tulog pa gang. Nailing ka na ka. Man? Nailing ka na ka na. Hindi na sa tao. Wala naman sa naroon. Tapos niya sa cellphone lang. Sa wifi. Cellphone. Igwa na nga rin cellphone. Makakunik na. Ilago ba sa CR? Guys, sa cellphone. Igwa na kang. Sige May mo. kanita na bagasa din. Kan, Bakay milang siya rin. tapos doon sa, maparkila ka ba sa kwarto sa ano mo sa taas. Tapos sa kinangumpol doon, sa nag-iligaw doon, yun sa iligaw doon. Ano ko, mas sinasat, ay! Ilonggo sa longgo! Oo, sa dislike, tawag na kami, sinamamali siya baga. Kung na ko na, namali siya naman na. Bakit akong garambado na alsa. Kasi sa nagbabaw din yan, no? Bibig ko. Alam nito sa mga. Para 22? Ay, may sasaging, oy. Hindi ka na! Bubong ko lang. Ayun mo ba yun? Meron mo? Lawak, or natin ito.
Ha? Hindi ka naman subing ice cream, si Darrell. Para. Nakakahulog naman. Ano sa kita, alis sa kita ng utang. Walang portion. Ano yung portion? Eh, pagkala mo dito ang 5 pesos.
Sigurado. Giling Caligio, TV. Ginawa si CCTV kaya ano yung paano. Sabi mo, may nang kinape mo. TV ba rin na kayo? Ano yung lalapay mo? Hi.
mo na nga. Diyan nga, kuya. Wala na naman ko kayo.
Masay ka? Lilet! Eh! Aligi, nahihinga ko lamang si ano.
Tuloy-tuloy.
Ikaw na mga kuwan.
Anong barko, oy? Sira.
Ayan. Nagsundan kami ni Krex Lagman, dahil gwapo ng 23%.
Doon pa? May kapag pala deliver na.
Pareho pa tayo kantidad. Siguro 800 man.
Naligaw ako. Ito doon.
Alam ko na sa'yo paano ko. Podcast mo. Sabi niya ako sa trabaho. Ano sabi na nila dito?
Yan pa.
Di ba yun ang magkapaling ito? Sir, ganda yung ano niyo. Alam mo yung mga karabit ko sa'yo? Yeah. Ganun pala. Hello? Sabi ko na, hindi ka na. Hello? Hindi rin maagi? Jack, sigat, kubos, aking itimanon. Limot ka pa? Hindi na daw po. Hindi naman. Hindi naman. Ay, hindi mo. Afraid lang, yes ako. Hindi na makaadikit. Ay, sungkol ba? Maligo ako. Ay, parang, kung sabay kita kayo ng ano. Ano ba doon sa, ano, kasi di ba, May pakandaan tissue. Green. Ano? Oo, nag-green pa nga isa ko. Oo. pwede man naman, sabi ko ako na kukulik, madam. Ang taon doon, ano? Yung Kung sa expired na, baka na, ano ako.
top. Order na sa rete. Mama, putik lang.
puso. Ano to, puso? Gusto mo? Eh, Sige, makakain mo na kung buhay di ka. Wala akong bakal kaya malibig lang. Sagot ako yung wala na daw. Sagot ako pa rin equivalence. Kung yung tingkahay, masarap mong pagiling. Piling mo, gaya ba na tuko? Wala pa.